Watermax Enterprises. Bakit magkaiba ang lumalabas na tubig sa product tank at sa faucet? Okay, etong ibig sabihin niyan, direktang sagot. Ibig sabihin po niyan, kulang pa sa flushing ang inyong pipeline. Okay, hindi man sa pipeline or baka kakakabit mo lang ng inyong carbon filter or ng inyong sediment filter. Yan po ang mga case-to-case basis na pwedeng mangyari. Okay, to find out na dapat hindi na magkaiba dapat ang lumalabas from the tanke to the finished product is dapat kasi pantay yun eh, dapat parehas yan. Pag nagparehas yan, halimbawa lumalabas sa tanke is 5, dapat lumabas sa finished product mo 5 din. Okay, pag 6 yan minimal na diferensya, pwede na yun. Pero kung sobrang laki, kulang pa yun sa flushing. Ano ba ang nagkukos ng pagtaas ng TDS? Ayan, doon sa pipeline. Kasi nag-iiba daw yung reading. Ang number one is minsan solvent. Hindi pala minsan. Kadalasan solvent. So, kailangan nyo pang ipa-flushing ang inyong mga pipeline. Ayan. Kung hindi talaga bumababa, actually, sa experience namin, no? By experience, hindi kami by only theory here. We are sharing to you our buy experience. Ang experience namin sa ganyan, nagkatapon talaga kami sa mga faucet namin ng sobrang daming tubig. Ay naabot kami almost 5 flushing sa tangke. Before, nung naka-PBC kami. Pero ngayon naka-PPR kami, konting-konti lang ang tinatapon namin. Hindi naman ganun kadami. Pero ang flushing ng product niyan dapat madamihang tapon talaga. Kung nagbabago ang paglabas sa faucet. Isa pa, so ang case natin na pwedeng mangyari. Kadalasan guys, nakikita nyo ang mga tangke natin is, yung tangke natin is, of course, round bottom. Ang tawag doon? Round, di ba? Pag ganyan ang shape ng tangke natin. For example, ito. Sample eh. For example, ito. Pag yung ilalim ng tangke natin is pag ganon. Okay? At ang butas ng kadalasan, hindi nasa ilalim. Yung nasa ilalim, drain yon. Yung nasa ibabaw, doon tayo, sa banda dito, doon tayo kumukuha ng tubig. So, since ganon ang sistema ng tangke natin, kaya natatagalan ang pag-flushing. So, better na lang na mas maganda kung nakuha mo na yung tamang reading sa taas, i-flush mo sa faucet and then i-drain out mong maigi hanggang masaid yung laman ng tangke. Okay, so ganon ang pwede mong gawin na solutions para maiwasan natin yung tinatawag natin na pagbabago-bago ng ating yung TDS pagdating sa sa product water at sa faucet. Yun. Okay? Yun. Yun yung mga case na pwedeng sa tangke, pero kadalasan po yan sa pipeline. Yung mga tubo na ginamit papunta doon sa faucet natin, yun ang problema. Watermax Enterprises.